Lau madu sama gue partisipasi Sarah 2 telu Eva Sarah 2 telu Eva sama gue sanua Sarang sa YouTube. Sarang kaya. May fakreta. Gaya niya. Telepon na wala, telepon ay. Ya ibu wala ay na. Wala na din. Ha? Ga Elsa, ga Pita, ga oh. Una mga Elis, ga Feli, ga Joseph. Darua marami na doon. Maubukay balik sa daulan, sa balaho sa makasal, sa daulan. Ipagkas niya sa bimo sa kamaulan, hindi mo pamasali. Maubukay balik sa suyo lang, siya ka balik mo kain. Halo, ada yang mag-ubog mo. Ay siya, pikas, bagugan mo kain, bagugo, ako ikuti sinta ima, mo alam silo, niya ba doon na yan. Eh. Ano